problema lang guys, kung nilagay niya yun sa garbage. Ay, nako talaga. Good morning. Tulog pa yung dyan. Tulog pa siya. At saka ito gising na. And Misty, doon pa ay bumalik sa higaan. Pinalabas ko lang sila. I charged my phone last night. Sina-charge ko lang yung phone last night. At saka babangon na rin ako guys kasi babangon na rin ako kasi hi baby. Hello baby. Hello baby. Hello. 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 You're so cute. Hello. You're so cute. Look at this guys. So cute. Mama, you're so no licky. Good morning. No. No. Be a good girl. Be a good girl. Yes. Saka, tawagan ko yung sister ko. Sabi ko, tawagan ko sila mga 8. Malapit na. Tawagan ko lang sila. Ngayong Monday, may barbecue dito. May pupunta dito. Mag-barbecue daw sila. No bread here. So, punta lang ako sa baba. What are you doing up here? What are you doing up here, Dad? You're gonna fall in the other side. Oh my God. Oh my God. That's why I think when you first get in this house, I think house flying and then go down there. Ay, naku, Bob. I just need to get some bread for my breakfast because I don't have croissants. And I always use croissants. You stay over there, Bob. Yeah. This is the last bread. This is the last bag. And what's going on, Dimples? What is it, Dimples? May nagtatanong pala, I forgot her name. Sis, ito yung Lazy Susan namin, sis, na binili ko from Walmart. And meron ding litong Lazy Susan right here. Naka dito na siya, guys. Pagbili namin, andito na siya built-in. Yeah, built-in na siya. Lazy Susan inside the cabinet. I don't know how you call this one right here. This is the cabinet. Okay, here. This is all the tall cabinet until here to down. And this cabinet bag, don't go in there, huh? No, no. Look at that. So, ito yung cabinet na yan. Ma-open ito, dalawa. Look. Dalawa. No. No bag. So, dalawa siya cabinet. Ito, ma-move ito. So, may ano siya, diba? Para to sa, yung video ito, para to sa nagtatanong. Hindi ito Lazy Susan. Ilagay ko tong name dito, okay? This is the cabinet. May lagayan at saka may lagayan dito sa kabila. And this one right here, may lagayan, diba? At saka you can move this. You can move this to put in the other side. And then, meron na naman dun sa kabila. At saka, dun sa kabila, doon talaga sa pinaka, ano na, meron siyang mga lagayan din. Hindi pa yan tapos, guys. May mga
ano pa. So, balik natin ito. At saka katulad nito din, ano siya, ma-open din siya. Ma-open din siya. Open right there. And may lagayan at saka may ano dun sa loob. So, ano siya, spacious sa, kahit cabinet siya, parang maliit tignan. Pero marami ang malagay dyan. Kaano na yan siya, built-in sa house, guys. Naka-built-in na yan sa, dito sa house. At saka, tapos na ata ito. Okay na. At saka itong pusa na to, oh. Tignan nyo, oh. Parang walang kain. Tama na, Habs. Tama na. Sabi nila, mataba ka na. Mataba ka na, bag. Bawal nang kumain, bag. Mataba ka. Yung bata pa si Habs, hindi yan ganyan, guys. Mas nice yung katawan niya ngayon. Na-addict sa treats. Yun, tumaba. Nagkinokontrol namin, pero makontrol ko naman sila. Pero pag nandito yung asawa ko, walang control. Kain ang kain yung mga yun. Look, waiting for me, oh. Waiting for me. Hi, guys. Good morning again. I'm here in the car right now. And hindi ko alam kung bakit nasobra naman itong camera ko. Ka-OA. Yung sa camera ko, nasobrahan ka-OA. No foundation. I just put a little shiny lipstick. Lipstick, guys. Lipstick. Turn the car on. Yeah. And the music. I'm gonna get some gas. I have the gas tank over here. Before that, I have to arrange the gas tank before it will roll everywhere. Alam niyo ba? Sana hindi siya mabigat later. Sinabi ko kay Tami na anyway, tinitext ko lang siya. Marami pang dapat gawin eh. Marami pa akong dapat linisin sa bahay, sa gawa, sa labas. Dito ako ngayon sa Walmart. So, nagpaplano ako. Wala kasi namin gulay. So, kukuha lang ako ng gulay. Ito lang yung kinuha ko, guys. Cauliflower and mushrooms and pineapple. Because if you get pineapple, kung kukuha kayo ng pineapple, guys, na cut na, mahal, $6. This one is $2 something. I can cut it myself. Kukuha lang ako ng guys, yung cat food at saka dog food. So, yun lang ang kukunin. Walang tao masyado. Pero ay alam ko later on. Or maybe tapos na silang nag-grocery na pamilihan ng mga damit. Kaso, wala tayong kaso-kasuan. Walang pera. Tignan nyo. Maraming magaganda. Very colorful. Ito, oh, maganda talaga siya. Kaso, wala akong pera. Magkano ba to? Look, 18 bucks. 30 na lang. Yan, maganda siya. Medium. Pero sobra namang taas nito sa akin. Mataas ito. Kasi maputot ako eh, maputot. So, I'm not gonna stop here. So, we're gonna go to the pet section where we can get dog food and cat food. Doon tayo. At saka naghahanap ako ng guys, ng moisturizer. Yung moisturizer hinahanap ko. I'm home! I'm home! I'm home! Yes. Rock the rock! Okay. Ito yung binili ko kanina. Marami akong binili, guys. Marami. Binili ko ito kanina sa Walmart. So, kasi gusto ko shampoo ito. I don't like the almond one. They have the almond. Hindi ko gusto yung almond. So, gusto ko mint refresh. Sobrang minted niya. Mint. Sarap. Ito din. Kumuha ako. Itra-try ko to. Calm and Beauty Bath Bomb. Mini Bath. Ocean Breeze. 3 mini bath soak. Sa taas muna ako. Magbibihis lang. Uy, nako. I forgot my slipper. Nakalimutan ko eh. At additional tandok. Ito, gusto ko talaga to. Ito, pang cleaning man ito, guys. Yung pang ganito, oh. Pang ganito. Clean. At saka, ito,
Hindi naman ako, I don't really kind of like the almond one. It's not, this one is really, really good, but this one I'm not a big fan. When I went to the gas refill, Profin, oh my god, yung line guys, sobrang taas as in. Sobrang taas ng linya. Umabot ng mga ilang tao doon kasi barbecue kasi ngayon or bukas mga tao barbecue so magre-refill. Ay nako, sobrang taas ang init pa kasi ang dala ng mga tao isa, dalawa, tatlo, apat ang pinakamarami na Profin. Hindi ko itong matatanggal. Tanggalin. So hindi yan pwede labhan. So ngayon maglalaba ako ng mga damit ko. Hindi naman ito mahugaw. Ito mahugaw ito. Ito hindi naman ito mahugaw din. Doon lang kayo kasi hindi kayo. Suotin ko yan balik. Balik. Anyway guys, nagpa-jam-jam lang ako guys. Ay nako. Enough with the Ay nako. What are you gara-gara for? Gara girayon ba? Gara girayon ba? Ay nako. Okay, laundry time. Maghanap ako ng mga lalabhan ko. Ito. Yan guys, I'm not listening. Keep going. Okay. Hey, that's my laundry. Roxy. Did you eat, Mom? Yes, I had my breakfast. Thank you. Did you eat the egg? Yes, I did. I threw a few little pieces out because I was finding black pieces in it. That's a pepper. It's bigger because it's a grinder. Oh, that's why it's bigger. Well, it's I didn't know what it was, so I just threw those 3 little pieces out. Do you wanna come laundry here, Rox? Come here, Rox. Come here. Help me. Do you wanna help? Dada. So, laba-laba time. Roxy. Back up, Rox. Back up. Back up, Rox. Whatever I thought. This is what Roxy wore last night. And this is Misty world. Ay nako, Roxy. Pagkamaho mo, pagkamaho mo na mo. Tignan mo. Hi, Roxy. Miki ka. Misty. Balik tayo sa sasakyan. Ay, hinahanap ko yung ano ng matanda, guys. Hinahanap na nila matagal na, mga few days already. Hinahanap nila yung wallet ng matanda. Ay nako, nandun pa naman lahat. Nandun lahat yung anong tawag nito eh. Hindi naman ito kasya dito kasi dito sa ano kasi malapit na lang. Okay, there you go. Wala naman dito, ano? Ay, nako. Saan ba niya yung nilagay? Wala dito. Wala doon sa ano. Wala din yun doon sa isang sasakyan ng asawa ko. If we can't find it, that means we have to call everybody. Like bank. Cancel everything. Yeah, so wala naman dito. Ang problema lang guys, kung nilagay niya yun sa garbage, ay nako talaga. Bigay pa naman yung wallet na yun sa
kaibigan niyang doon sa dialysis. May mababait na matanda din tigulang, parang may gusto ata sa parang may gusto ata yun sa mother-in-law ko. Ay nako, nakatingin lang ako dito sa sa labas ng window. So wala dito. That means wala. Kasi pag nalaba yun sa garbage, ay nako talaga. Iiwan ko na lang si Batman. Do you wanna come in? It's me! No dry food bag! Okay. I'm just... Hinay-hinay na akong maglilinis. Yung hinay-hinay na talaga, guys. Come here, Rox. Patay na talaga siya. Napapatay na. Ouch. That was hurt. Patay na talaga siya. Wala na siyang inspire. Hindi na na-inspire. Yung ano niya, yung grass niya, i-ano ko na lang. Hindi siya nabubuhi. Hindi nabuhay eh. So, patay na talaga. Garbage salvage. Roxy! I love you. I'm gonna do, you know what? You know what I'm going to plant here? Silly, guys. When I was cleaning here the other day, they were here running around. It's a lot of space here, Rox. Yung garbage. Ang sarap dito. Ay, mahangin. Hindi na maginaw. Ito. Magahi na kasi siya. Right, start. Kain muna ako, guys. Kain muna ako. Alauna na. Tapos na akong nagplant ng spicy pepper. Hindi muna siya kakain kasi late siya kumain ng at saka umalis ako kanina, nilutuan ko lang siya ng itlog. At para hindi na siya magluluto kasi parang takot siya gamitin to. Hindi, lahat talaga, guys, pati medisina niya na. Hindi niya alam. Para ito later, pang panihapon. O din niya sali nito kagabi, the spicy bagoong with lemon and vinegar. Bag, what are you doing? You cannot do that way. May ginagawa ako dito, guys. Kakain ako. Pero akala ko natutulog yung dalawa, yung aso. Pagtingin ko, yung mata ni Roxy nakaganito. Nakatingin pala sa akin. Ay, nako. Nakatingin ka pala ka, Rox. Oh, I break it. I broke it. Nagkakat lang ako ng cauliflower. I-steam ko lang yan later. Nice rock. It's not a rock. It's something. Broil high. I broil it high because seems like it's not cooking. Broil it to make it brown. Yep. Mag-ano tayo, guys? Mag-foldy. I have too much laundry here.